Hello guys, good afternoon. So, waray pa parigo. Nakautang ak isda. Kay utang la. Kay waray pa money, paralet. So, ako siya piprituhon. Naginiling ak PBB. Siyempre, PBB, fun. Yun. Kuan. Nainomdomak pag video. So, mag-video ka doon. Wala na kasi lat post video or content sa akong Facebook. Sa akong account. Sa akong page. Sa YouTube. Kay, yun nga, parang pagbalhin namon balay, na narubat among balay, parang nawad anak, gana, yan. So, yan na, bihira na lang siguro mag-content. Pero, kamusta naman kam guys? Adi, nakautang ak talad. Akon siya piprituhon. Nakautang ak mabinta. Magprito ak anay habang ak naghuhulat san akon asawa. Ito nag-work siya. Kay may brolyasan naklat sa sapa. Dito kami namamarigo pag waray puro. Sa sapa kami namamarigo. Yan na, waray pa kay itong daw nga nagbabagyo. Kay pag makuha ng uran, malay ng panahon, narurubat nga to ang tubo. San tubig naman dito. Nawawadan kami turo, narurubat. So, next year pa siguro nera pagpupuruton. Iprituhon ko la siya. Kinuha ko kon asawa kay kuan para mapurot ng balay. Parang kaboard kasi na parang kabugat sa lawas at parang warayak time kay sa akong kabataan nagsisinunod-sunod ak. Kaya direct nakaka-focus pag video. Pag mo content. Pero pag may lugaringon na kami balay, syempre bihira na lang makagawa sa Junakias. Ito, makakapag content na balik. So, ako na ni siya piprituhon. Huwag ka po to sa akong linutang. So, yun lang po. Bye-bye. Keep safe everyone. Pag hinay kamtanan. Bye-bye.